Yan, so hello, what's up, YouTube for this video? Pag-uusapan nga natin itong siyang tanong sa atin ng isang viewers natin. So, meron nga daw po siyang cellphone na pinagawa niya yung charging pin, pero ang nangyayari nga daw po, eh, namimili ng charger. So, nang charge naman yung cellphone niya, pero bakit namimili? So, ngayon, ano nga ba yung mga posibleng sira? Yan, so, bakit nagkakaganon, kuya? So, number one nga dyan, eto nga yung USB cable. So, namimili siya ng USB cable. So, naka-encounter na nga rin po kami ng mga ganyang sira. At madalas din namin yung ma-encounter sa mga cellphone na nabasa. Ito nga yung nalaglag sa CR, nalaglag sa bowl. At minsan nga po, ito nga yung mga nabasa ng gatas. So, dahil nga po sa mga ganong sira, eh, inaapektuhan nga po yung pinaka-charging niya. At after ng mapalitan, ito nga yung namimili na nga po sila ng charger. So, may na-encounter kami ganyan na ang ginawa nga po, eh, humanap na lang ng compatible na USB cable. Nung tinesting nga namin doon sa lahat ng cable namin, eh, hindi nga siya nag-charge. Pero yung customer namin, eh, nung lumipat nga doon sa katabi naming tindahan at tinesting nga nila dun ng USB cable, eh, meron sa kanyang gumana at binili niya nga po agad. So, ganun yung ginawa ng customer namin at pinaka-practical nga yun. Ito nga yung pinaka-mura dahil USB cable lang yung hahanapin mo at magte-testing ka lang talaga. Ang pinaka-magiging problema mo lang dyan, eh, maghahanap ka kung saan nga mayroong cellphone repair shop na may USB cable na gagana na compatible dyan nga po sa cellphone mo. Great. That's great. Ngayon pangalawa dyan, ito nga yung baka isang buong charger na yung hinahanap nila. So meron nga din po tayong isang customer na ganyan nga yung nangyari. Ito nga yung bumili nga siya ng USB cable at nung bumili na nga po siya, eh ang nangyari nga po, eh lahat na ng tindahan ay eh, wala talagang gumagana. Pero nung tinesting niya nga daw po yung original charger nung kapatid niya o kasama niya sa bahay, eh gumana nga po ng maayos. So ngayon ano yung ginawa niya? So ang ginawa niya nga po ay eh, bumili pa rin siya ng charger at nakipagpalit na lang siya doon sa kapatid niya. Pero may isa pang din solution dyan kung talaga naghahanap siya ng original charger. So ang gawin mo nga ay eh, ka na lang sa may marketplace. Sa may Facebook marketplace po kasi eh, meron nga po tayo dyan na mga nagbebenta ng original charger. So abangan mo na lang yon mga 300 hanggang 400 pesos. Tapos nga eh, makipag-meet up ka na lang. Tapos yun na yung bilin mo. At gawin mo na siyang personal na charger. I love that! Yung pangatlong maaring dahilan niya, ito nga yung charging pin ulit o maaring charging board. So ang mga ganyang sira kasi, eh, kaya namimili siya. Eh, minsan nga po, eh, charging pin ulit yung may problema. So ang gagawin nga po dyan, ipapalitan eh, ulit ng bago. Ngayon, kapag pinalitan ulit ng bago tapos namimili pa din, eh charging board na nga po yung ginagawa natin dyan. So isang buong charging board na nga po yung pinapalitan. May experience din kasi kami ganyan na yung customer nga namin, eh nakatatlong palit na nga ng charging pin pero namimili pa rin siya. O ito nga yung hindi na siya nag-charge nga po doon sa may, cell, po, sa may gamit niyang charger. So ngayon, ang ginawa nga po ng technician natin, eh, pinalitan nga po ng isang buong charging board. At after nga po palitan ng isang buong charging board, eh, gumana na nga po ng maayos. At nag-charge na nga po dun sa charger ng customer. Yan nga lang, eh, nagdagdag nga po siya ng bayad dahil ang ginawa nga po sa kanya, eh, repair nga lang po. Pero ang pinaka pinakasolusyon talagang nangyari, eh, pinalitan ng buong charging board. sa so, nagdagdag na lang po siya ng konti. Para nga, eh, fix na yung problema at Maaagamit niya mismo yung original charger ng cellphone niya. At yan nga po yung video natin ngayong araw na to. At kung may tutunan po kayo, e like po ang video natin. At kung meron kayong tanong, e i-follow nyo lang po ako sa ating TikTok account at meron po dong message at i-message nyo po ako ng direkta para nga e mabilis masagot yung mga tanong ninyo. Dahil dito nga po sa may YouTube, e minsan nga po e natatabunan nga po yung mga comment ninyo at hindi natin nakikita. So, direktahin nyo nga pong i-PM ako dyan sa ating TikTok account. So, kita-kita na lang tayo doon.